Welcome back mga kakusina dito sa ating YouTube channel, the Kusinera At Its Finest. And for today's Kusinera recipe video, magluluto po tayo ng tilapia fish balls. For the ingredients, we will need 600 grams of tilapia fillet. Now, it's up to you if you want to fillet your own tilapia, pero ako po ay bumibili na ng ready to cook na tilapia fillet from the rare food shop. So, hinati ko po ito into small cubes para po maipasok natin siya sa food processor and gigilingin po natin ito. Now, after nating gilingin ang ating tilapia, I am adding 1 whole egg, 1 medium-sized red onion minced, and ako po ay naglalagay ng 2 tablespoons of minced cilantro or wansoy. Kung ayaw nyo po ng cilantro, pwede na po ang kinchay para po mabango ang ating fish balls. I'm also adding 1 teaspoon of onion powder. Now, alam ko pong meron na tayong fresh na sibuyas, pero gagawin pa nating intense ang lasa by adding 1 teaspoon of onion powder. And since marami naman tayong stock ng onion powder, gamitin po natin ito. We will use what we have in our kitchen. We will also be needing 2 teaspoons of garlic powder. You can also use fresh garlic, pero yun nga, since marami tayong stock, gagamitin po natin ang ating garlic powder. We will also season our tilapia with 1 teaspoon of finely ground black pepper or yung durog na paminta. We will add 1/4 cup of cornstarch and 1/2 cup of all-purpose flour. Now, kung gusto po ninyong magdagdag ng flour or cornstarch, nasa sa inyo po yon. Now, the reason why konti lang ang flour or cornstarch na nilagay ko is because I want the fish to be the star of our dish, okay? Hindi po siya natatakpan ng harina at saka cornstarch para po talagang lasang-lasa yung fish natin. Now, kung napansin niyo, once na nagdagdag ka na ng harina at cornstarch, medyo titigas at magda-dry up ang inyong mixture. So, ako po ay nag-i-incorporate paunti-unti ng water para po maganda pa rin ang consistency ng ating fishball mixture. Pasty pa rin po siya, hindi siya mabigat. And at the same time, pag ganito yung consistency niya, madali natin siyang maipoporma by using just one hand. Now, sa paglalagay ng asin mga kakusina, this is the last step that I'm doing for this mixture. Hinuhuli ko po ito. And depende na po sa inyo kung gaano karaming asin ang gusto nyong ilagay. Depende po yan sa panlasa ninyo. Just make sure na mix it well para talagang na-distribute yung alat all throughout the mixture. So, sa pagluluto ng fish balls, tayo po ay magpapainit ng tubig. Take note po magpapainit lang po tayo, hindi po tayo magpapakulo ng tubig. And using one hand, lalagyan ko po ito ng mantika because we want to make sure that when we form our fish balls, wala pong didikit na mixture sa ating kamay. Kaya po naglalagay tayo ng mantika. And ganito lang po ang easiest way for me to make any ball. Whether fishball pa yan, meatball pa yan, ganito lang po. So, you get a portion and you squeeze it out hanggang sa may korteng bola ang lalabas sa pagitan ng inyong thumb at ng inyong pointer finger sa loob ng inyong palad. And kukuha lang po kayo ng kutsara, katulad ng gamit ko, para po mailublob nyo siya sa loob ng ating mainit na tubig. Now, if you notice while you are poaching your fish balls in hot water, may lulutang po dyan na impurities. Now, as always, para naman po talagang malinis yung ating way ng pagluluto, tatanggalin po natin yung impurities na yan. Ayaw po natin yan, malansa po yan, okay? And yung fish stock na pinaglutuan natin, may lasa po yan ng isda, may timpla po yan. Pwede nyo po yung gamitin sa ibang recipes ninyo.
Now, paano po ninyo malalaman kung luto na ang inyong fish balls? Simple lang, kung napansin nyo kanina, nung nilubog natin yung fish balls, nasa ilalim po siya ng ating pot. Kapag luto na po yan, lulutang po siya ng kusa. So, sa ating tilapia fish ball recipe, you can make this ahead of time para po may stock po kayo sa freezer. Ang ginagawa ko po, pagkatapos ko pong lutuin ito by poaching, pinapalamig ko siya. Nilalagay ko siya into 2 separate Ziploc bags. Isang pang ramen and isang pang prito. So, kung gusto kong mag fish balls, meron akong fishball sauce, magpiprito lang ako, ilalabas ko yung isang Ziploc bag. Kung gusto ko namang gumawa ng ramen, ilalabas ko naman yung isang Ziploc bag and isasama ko na siya sa pagpapakulo ng ramen broth. Okay, so let's sample and fry some of our homemade tilapia fish balls. So, ito po ay gamit na mantika. Hindi naman po kailangang bagong-bagong mantika, ano. Ako po ay nagprito ng manok last time lang. So, yun na po yung gagamitin nating mantika pamprito. We're just gonna brown the outside of the fish balls. So, ganito lang po siya kasimple. It would take about less than 10 minutes, probably 7 minutes. Hanggang sa ma-achieve natin yung golden brown color on the outside. So there you have it mga kakusina, ang ating homemade tilapia fish balls. You can serve it with ketchup or tartar sauce. In my case, ako po ay may honey mustard. So honey mustard po ang ginamit kong sausawan para sa ating tilapia fish balls. This is again another Kusinera recipe sa ating YouTube channel, the Kusinera At Its Finest. Thanks again mga kakusina. See you again on the next recipe video. Bye now!